Magandang hapon po sa inyo. Ito po si Dr. Jeff Ho. Itutuloy po natin yung ating live consultation dito po sa ating clinic. At meron tayong pasyente sa harap ko, no? Na 53 years old na ang reklamo po niya ay Ubo po. ubo na naman. Pasensya na po, ha? Ayan. So anyway, gaano katagal na po yung ubo ninyo? Mag 3 weeks na po. 3 weeks na. Lumalala po yung ubo ninyo. Opo. So, pag lumalala, alam na po ninyo, malamang infection yan. Sakit na Okay. kasi sa akong dari likod. Okay, sakit sa likod, Mag-skat po tutungan. kati ang lalamunan. Pag kati, allergy po Pag hindi yan. kayo makalabas ng prima, di ka pong tahinga. Ano pong kulay ng plema ninyo? Minsan yellow, minsan white. Alam na ninyo pag yellow. Ayan, infection po yan. Malamang, kailangan ng antibiotic. Pero, sa pag-check ng pasyente, okay, kailangan examinin ang pasyente, pakinggan po natin yung baga nila at sisilipin po natin yung lalamunan nila. Okay? Kaya po hindi dapat hindi talaga natin maiwasan, okay, na i-check ang pasyente para ang i-reseta po natin ay yung tama yung gamot. Okay? So, after this, examinin ko po yung pasyente. Pero sa ngayon, may idea na po tayo, no? Na pag yellow ang plema, infection yan. Lumalala Okay? Malamang infection. So, ang next tanong ko po, may lagnat po ba kayo? Wala po. Walang lagnat. So, pag ganyan, kung infection sa baga, malamang upper airway. Pag acute bronchitis, ubo, yellow ang plema, kadalasan walang ubo, or rather walang lagnat. Pero pag ang infection po ay nasa lower respiratory tract, yung lungs or pulmonya, may ubo, yellow ang plema, kadalasan mataas ang lagnat at manginginig ang pasyente. Sa pasyente natin, walang lagnat at hindi nanginginig, no? Hindi naman po. Minsan po, magpurog ang maglamig. Bukurog. So, pwede natin suspetsa na baka meron siyang pulmonya. Pero, 3 weeks na kasi. So, kadalasan, ang pulmonya po ay hindi po tumatagal ng 3 weeks. Unless na nag-antibiotic po ang pasyente. Nag-antibiotic po ba kayo? Sicilin. Nag-amoxicillin. Ilan milligrams po? 500. How many times a day po? 1 week, inom ko parang wala. How many times a day? 3 times a day. For 7 days. Kailan po kayo nag-inom ng amoxicillin? Yung Last week or this week lang? last week. So malamang pwede siya, meron siyang pneumonia, okay? At dahil po hindi effective yung amoxicillin, okay? Lalo pag underdose, 500 milligrams 3 times a day. Mahina po yan. Ang katawan ni Mrs. Malamang nasa 70 kilos po kayo. Malaki. Pag 70 kilos po, ang minimum dose is 50 milligrams per kilo and that is supposed to be 3,500 milligrams per day. 7 capsules po na amoxicillin ng 500. 7 yan, minimum yan. Ang tinake ni Madam, 3 lang. So, underdose. Kaya, no wonder, hindi po siya gumaling sa amoxicillin. Okay? Kaya po, lumalala yung kanyang infection. Pero, not to the point na grabe na siya. Kasi pag pneumonia, pwede grabe na siya. Ngayon, pag walang amoxicillin. So, malamang, medyo hindi pa siya yung typical na dating ng pneumonia na after 3 weeks, kung buhay pa grabe na dapat ang dating. So, pwede rin dahil sa kanyang amoxicillin. Kumbaga, meron siyang partially treated na pneumonia. Kung meron akong marinig sa kanyang baga. Okay? So, aside from amoxicillin, ano pong na-take ninyo? Ang partner ko sa amoxicillin ko, salbutamol. Salbutamol. Yan lang po. 3 times a day rin. Partner ko. Meron po man naninigarilyo sa bahay. Meron po. Ang asawa po ninyo. Isa rin yan. So, ito pa ang dahilan kung bakit kumakati po yung lalamunan ninyo, di ba? Makati po ang lalamunan ninyo, di ba?
So anyway, malamang sa ngayon, kahit hindi ko pa na-examine si Madam, meron siyang dalawang problema. Number one, allergy sa lalamunan or allergic pharyngitis, pwede dahil sa exposure sa uso, dahil naninigarilyo po ang asawa niya. At pangalawa, dahil po yellow ang plema, lumalala ang ubo niya, at meron siyang nararamdaman na lagnat at minsan nanginig. Okay, pwede tayo magsuspetsa na definitely meron po rin siyang infection on top of allergy, at ang infection niya ay malamang partially treated bacterial pneumonia. So, maraming salamat po